pampatigas. Sphygmo. So, alam niyo na, magaling ako mag-alaga. Tapos may name ko. Kita ba? Embroidered gem. Embroidered ba yung term? Kuya, why do you need to use your bag kung nasa bahay ka lang naman? Mic test. Mic test. Hi guys, I'm Jeremy Suriales, an MD PhD student here in the Philippines, also a third-year medical student or ICC Integrated Clinical Clerk in UP College of Medicine. Welcome back to my channel. If you're new here, help me grow by clicking that subscribe button below and that notification bell to notify you of my future videos such as this one. You may also follow me on my other social media accounts here and in the description box below. So sorry, MIA ako for 2 weeks or baka 3 weeks when I upload this vlog because na-busy lang with online classes and requirements and feelings and emotions. Pero I'm back! Ngayon, my SMART goal or specific, measurable, attainable, realistic, and time-bound goal is before this year ends is makaabot tayo ng 1,000 subscribers and sana you will be a part in helping me reach that goal. Now back to the topic, this vlog is all about what's inside the bag of a medical student. As previously mentioned in my vlog, so ililink ko dito or sa description box below, kahit na online classes, I still use my school bag. Kuya, why do you need to use your bag kung nasa bahay ka lang naman? I still use my bag so that everything will be organized. I can bring my bag to the different parts of the unit and so that I can feel that I'm still a student. Kasi ang hirap maging student when you're just inside the house. And my bag is one of the things that reminds me na I'm still a student. Diba? Agree kayo? Comment down below. Let's get started. So ipapakilala ko muna yung old bag ko. So ito siya. Nakikita nyo, nasira na yung fall leather. As in, ganun ako. Ginagamit ko pa rin kasi functional pa siya. Pero ito pinalitan ko na kasi nga medyo pangit na siya tignan. Parang nakakahiya pumunta na ng school or ng hospital. So ito, maraming compartments and bigger than my new one. Pero yung binili ko ng new one, black pa din siya. Saan ko ba binili? Saan ko ba binili? Brat Pack? Sa Brat Pack ata. Wait, yeah, sa Brat Pack ata. So ito, black pa din. Mas konti yung compartment, so nahihirapan akong mag-organize. And also, mas maliit siya. And the reason why I decided na smaller one kasi meron akong chronic back pain, back neck pain. Tapos, meron din akong mild scoliosis. So, pinili ko na mas maliit para yung dadalhin ko lang is yung mga important ones. Kasi meron akong tendency na dalhin yung buong bahay kung pwede. So, ito. Meron siyang 3 compartments. Ito. The small one. Tapos, ito yung smallest. Tapos, yung big one. Tapos, meron ng mga side pockets. So, let's start with the small compartment model. Char. Kung taga UPCM ka, baka kilala mo to. So, let's start tayo sa small one. So, meron akong perfume. Body spray for men. Black water kasi mabango. Meron din akong tape, scotch tape, adhesive, whatever. So hindi ako naglinis ng bag, no? So meron din gift certificate, Starbucks. Well, expired na ba siya? Wala namang nilagay na expiry date, pero 100 pesos. Yan. Meron din tayong menthol, no, para minty. Kasi madali ako mahilo sa mga biyahe. Madali ako mahilo sa biyahe. Madali din ako mahilo kasi pinapaikot mo lang ako. Char! Meron ding off lotion. Kasi na-attract yung lamok sa akin. Hindi ko alam. Sana ikaw din. Char! So kahit sa classroom may mga lamok. So nagkaroon din ng case ng dengue. So bumili na lang ako para sure. Meron ding anti-inflammatory spray solution, Camelosan, para sa sore throat. Ano pa? Calculator, simple calculator. Kasi may mga computations sa renal. Renal ko lang ata siya nagamit. NO3? Not sure.
Meron ng mayonnaise from Lawson. Kaso nag-close na yung Lawson near UPM. Sad. Sana mag-open sila pagbalik ng face-to-face classes. Meron ding meds, loperamide, mefenamic acid, ano pa to? Others. Mga pang first aid. May din ako sticky notes, mga judge, and mga basura. Another judge, ibang gamot pa. Ito yung sa back pain ko. Celecoxib, eperisone, paracetamol, tissue. Kasi oily ako, super. Ano pa ba? Oh, may judge pa. Kailan ko nang bumili ng organizer kasi ang hirap nito i-organize kasi ang liit. Meron pang mga resibo. Hindi talaga ako nag-arrange ng bag for this vlog. Other resibo. Gusto ko lang maging candid, so kaya hindi ako nag-arrange. Merong pen light. Yung pen light, nagagamit kasi yun sa physical exam and all. And merong may lighter ako. So hindi ako smoker. Pero pang ano to, pag may birthday, parang kung kailangan sindihan yung candles, ganun. So ako yung binaborrowhan most of the time. Pero hindi ako smoker. Extra na button. Actually, hindi siya extra, natanggal siya from my uniform. So yeah, yun lang yung laman ng small compartment. So dito na tayo sa smallest side compartment. So nandito yung earphones, flash drive, useful, and alcohol. So dahil sa vlog na to, na-realize ko ng dami akong basura na hindi pa natatapon. So para na din siyang spring cleaning. So punta na tayo sa biggest compartment. So meron akong filed na pencil case. Para siyang staple ng mga med students. Or yung mga nakikita mo sa mga coffee shops. Di ba yung mga ganito? Yung pinili ko lang is black. Mahilig ako sa basic bang black? And neutral colors. So ito, i-open mo siya. So from that to that, pwede na siya tatayo. So lagay mo lang siya dyan pag nag-aaral ka. Maraming laman na highlighters, pencils, ball pens. Pero hindi ko talaga siya nagagamit lahat. Nilagay ko lang para puno siya, para mas tumayo. Ang ginagamit ko lang na ngayon is yellow highlighter and red pen. Next, jacket. Kailangan ng jacket kasi ang lamig sa mga classrooms. Pero ngayon, since online classes, hindi ko siya kailangan kasi ang init sa bahay. And nagtitipid tayo, so hindi ko ino-on yung aircon. Yung charger din for my laptop. So here, my laptop. Hindi ko siya everyday dinadala kasi mabigat. Hindi naman din siya everyday kailangan. Ito din, charger ng phone ko. ID. Nilagay ko siya sa bag kasi pag nasa labas siya ng bag, baka makalimutan ko. So, in case na hindi ko siya nasuot, so hanapin ko lang siya sa bag. Wallet, coin purse, mga coins, snacks. Meron din ito, pouch ng mga skincare, like ito, oil control, ito lotion, ginagamit ko ito, hand lotion, lip balm, and other more. Meron din tissue, na-mention ko kanina, sobrang oily ko. And ayaw kong always gumamit ng oil film. So, facial tissue. Hindi lang din siya pang facial. Others. Another wallet para sa mga cards, photos, other important papers, receipts. Meron din akong umbrella. Don't forget your umbrella kasi pag sobrang init or pag maulan, kailangan siya. Unless gusto nyong makisilong sa payong ni crush. Char. Magdala na din kayo ng plastic para pwede siyang ilagay sa loob ng bag kasi baka manakaw pag iniwan nyo sa labas. Wet tissue. You know, pag nadyo-jobs ka or something tapos walang bidet yung CR. Useful. Meron din akong notebook. Ito, Veco notebook sa National Bookstore. So, ang ganda nito. Actually, favorite ko siya. Kasi blank siya. So, pwede kang mag-freestyle dyan. Meron din akong planner. Same din Veco. Pero ito naman, dotted siya. So, pakita ko lang yung sample. Ito, monthly spread and weekly spread. So, ngayon, ito na yung weekly spread ko kasi madami na yung nakalagay. Then, last na pala. Yo, may isa pa. Fan ba tawag dito? Hand fan. So, sira na siya. Galing pa to nung freshman orientation program namin. So, ilang years na. Mga 2 to 3 years old. Sira na. So, helpful to pag nasa PGH ka, pag sobrang init, or pag nasa labas ka, ganun. Handy.
So, meron din akong tumbler. Medyo maliit to kasi nasira yung bigger one. So, okay lang din na maliit kasi merong water dispenser yung class namin. So, pwede kami mag-refill anytime tapos bayad lang. So, 5 pesos per day. Tama ba? 5 pesos per day. So, only refill na yon. So, use tumbler. Meron din akong clipboard, pampatigas ng bag. And also, lalagyan ng trances. So, yan. Pag after printing, nilalagay ko yung trances dito. Tapos, tsaka ko siya nilalagay sa book stand. Kasi ang flimsy kasi ng paper pag diniretso sa book stand. So, ito, galing to sa isang fraternity. Namimigay sila ng ano tawag? Namimigay sila ng free clipboard every freshman orientation program. So since MD-PhD ako, twice kaming nag-FOP, kaya dalawa yung na-receive ko. Ito yung old one. Hindi pa naman siya sira. Meron lang yung mga, parang mga ganyan-ganyan kasi overused. Overused. Akala mo naman, grabe mag-aaral. So alam niyo na, magaling ako mag-alaga. Char. And last na. This one, hindi ko alam anong tawag nito. Organizer thing. Colorless siya para madali ko makita yung laman. So yung laman niya, meron akong passport. So dinadala ko yung passport ko kasi, baka kailangan ng valid ID. Tapos baka hindi valid yung school ID kasi hindi natatakan. So ito, dala ko always. Ito din mga important documents, mga loose leaflets, ang tawag dito? Index card, mga blank papers, yellow paper na nakakat na 1/4, 1/2, 1 whole. Pwede ka na magkakat during quiz, etc. etc. Basta mga important documents nandito lahat. Meron din akong blue card, ginagamit to sa PGH. So ayun, yun lang yung laman ng bag ko. So, as you can see, di ba, most medical students na may iPad. Pero ako, hindi ko pa siya afford, number one. Tapos, mas prefer ko yung sinusulat ko or yung piniprint yung trances. Tapos, nagsusulat ako doon, nag-highlight kasi mas naaalala ko. Pero I'm planning to shift to digital note-taking para, save paper, eco-friendly, ganun. Pero, nag-iipon pa. Or nag-decide pa. Actually, may ipon na ako pero hindi ko pa magawang bilhin. Yung next na ipapakita ko ay mga stuff na hindi naman everyday dinadala. Tsaka lang kung may ward work o oske, dinadala ko to, this one. So, inside this is Sphygmo manometer or yung pang BP app. And also, my very prized item, my stethoscope. There. So, black siya with a rainbow finish. Tapos may name ko. Kita ba? Embroidered dyan. Embroidered ba yung term? Yarn. Another one is this one. So yung laman dito ay pang physical exam. Then, kagaya nito pang PE din to. So meron tayong pocket near vision chart. Here. Cotton. Pang ganyan-ganyan para sa mga nerves. Cranial nerves. Meron din tayong amber bottle na may sugar ata to or salt. Another amber bottle, may coffee. Tuning fork, pang test ng hearing. Dinig ba? Yan, ganyan tunog. Dinig. Then we also have Neuro Hammer. So ito medyo hindi ko siya bet kasi plastic tapos matigas. Gusto ko yung medyo rubber. Then we also have dropper and tongue depressors. Ganun. Yun lang. So that's it for the additional items na dinadala kung kailangan lang. Hindi siya super essential except kung PE and OSCE. Yung stethoscope and BP app, hindi siya kailangan everyday dalhin. Kasi sa first 2 years ng med school, first 2 to 3 years, hindi pa siya ganun ginagamit. Kasi mga lectures and all, except kung pupunta ng wards and hospital. Pero as in yung super kailangan siya pag 3rd year na or clerkship or internship. So nakalimutan ko palang i-on yung lamp ko na nilagyan ko ng tumbler para maging blue. So, kaya iba yung color ng videos kanina. So, ayun lang. That ends our what's inside the bag of a medical student. So, I hope you enjoyed. If you enjoyed and reached this part of the video, don't forget to hit like, subscribe, and hit the notification bell to notify you of my future videos, such as this one. So, ayun lang. I hope you enjoyed, and thank you for watching.